At dahil day off ko ngayon, nag-request ako sa sarili ko na kung pwede, lutuan niya ako ng crispy ulo at saka painumin niya ako ng Emperador Light. Kaya eto, lininis ko na yung ulo ng baboy, baka magbago pa yung isip niya. Matagal na lutuan to, kaya gagamitin ko yung aking pangmalakasang kalan. Heto na nga, ilalagay ko na yung mga panggatong ko para maumpisahan ko na to. Gagamitin ko nga pala dito yung mga poste ng Meralco para matagal yung apoy. Parang gusto pang sumama ng manok ko ah. Ito na nga, ilalagay ko na yung kawali at isasabay ko ng mga bawang, sibuyas, paminta, asin. Papakuluin ko lang to ng 45 days bago ko ilagay yung baboy. Ito na nga at kumulo na sila at pwede ko nang ilagay yung ulo ng baboy. Tapos dagdagan mo lang ng tubig hanggang sa malunod yung ilong ng baboy. Lakas na nga po ya, para lilipad na yung kawali ko. Gawin ko kayang pabigat yung manok sa kawali. Ayun na nga, pagkatapos kong maubos yung 4 na poste ng Meralco, hindi pa rin siya lumambot. Kaya lalagyan ko pa siya ng additional na tubig. Tapos pakukuluin ko siya hanggang malumambot na. So kapag malambot na siya, kailangan mo siyang patuyuin at air dry bago mo siya iprito. Tapos yung pinagkuluan na tubig, hindi ko itatapon. Kasi maraming bunga ang aking may huwagang kamyas. So gagawa ko ng sinigang. Iba rin kasi yung may hinihigop na sabaw habang umiinom. Tatanggalin ko lang yung mga bawang at sibuyas na lumambot. May mga moral support pala ako dito. So kailangan ko rin silang pakainin. At eto na nga, binigyan ko sila. At ilalagay ko na nga ang mga kamyas at pakukuluin ko sila hanggang lumambot. Tapos dudurugin ko lang. Habang pinapalamig ko yung ulo ng baboy, gagawin ko na yung aking masarap na sausawan, suka at toyo mansi. Nag-request din pala ng salad ng aking sarili. Siyempre, pagbibigyan ko siya. Ayun na nga, malamig na yung ulo at pwede na natin siyang iprito. Pero papahiram ko muna siya ng asin para mas malasa siya. Sarap sa tenga, no? Heto na, kainan na. Ano, maglaway kayo sa ulo ko, no? Nuko niya, mananes, oy. Umpisang taning inuman.